Dito po tayo sa Quatogs. Kami po ay napadaan muna at gutom na po kami. Meron lang po kaming importanteng inasikaso. So, tikman po natin ng kanilang lomi, chami, o pansit. Tingnan natin kung ano makakain natin dito. Tara, let's go. Para siyang lumpia. Your favorite! Sarap mo. Ah, okay. Thank you. Wow. Sarap. Wait lang, bigyan ko pa yan. So this is my order. Sarap. Ito naman ang order ni Jade. Oh. Order ni Daddy. Ito pala yung aking order. Ayan, nakipagpalit po talaga ako ng pancit bihon dahil yan po talaga yung order ko. Sa order ni Daddy. Order ni Jade. Sarap-sarap. Natin ito kayo. Wow, lima. Thank you po. Sige. Ano po? Wala mo. Crispy. Sa mga mahilig sa pansit dyan, pasensya na po muna kayo. Patatakamin po muna namin kayo. Busy naman, kumakain na. Sarap na sarap at unang subo sa pansit. At syempre, kapag may pansit, mas masarap yan kung may panulak. Ayan na nga, uminom na nga. Sige. Kain ng chicharon. Sarap na sarap pa, oh. Lumpia. Ayan na nga, bumanat na ng lumpia. Sarap. Sarap. You like it? No, ano? Pansit. Wait na. Tagalog pa ang noodles. Sweet and spicy. Ay, tamis ang hang. Mas sobrang tamis nitong flavor nito. Tamis ang hang. Sa mga hindi sweet lover dyan. Sweet lover. Dito pwede sa inyo. Matamis masyado. Yan, ubos. Yan, tapos na po kami. So, hindi namin naubos yung amin ni Jade. Kaya pinabalot na lang po namin. So, yung sa daddy namin, kaya Rolly po is ubos na. Si Jade andun, nag-aabang na sa likod. Okay. Thank you po. Thank you po.